Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng classic adobong pata. Ayan mga kapudibis, at meron tayong garlic rice. At cauli rice ang akin. Yes, at meron tayong munggo mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Opo. Ito oh. Yan. Ayan. Cauli rice yung sa akin kasi bawas carbs po tayo ngayon. Yes, sa akin garlic rice kasi pandagdag Carbs. carbs. Oo. Ayaw mo ng sabaw? Sausaw mo para masarap. Yan. Ito yung sa akin. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga kapudibis. Kalapang, ang una subo. Kalapang. Sarap. Munggo. Itong rice na to, akin lahat yan. Saan yung lahat yan? Nakikita niyo ba? Dito na natin yan. Yan. Sumanghang. Sarap. Namis ko yung pata. Talaga ba? Kamain ko na no kapudibis. Ako lang naman kakain dito. Oo. Nahirapan ako sa kutsara. Ang sarap. Cheers. Sarap. Sige. Lambot. Kaparas. Rice pa more. Kaya mo busin yan? Oo naman. Dami. Napanood mo na, ay nakita mo na kahapon, di ba? Yung mga ano natin. Nagsabaw ka. Masarap. Dito. Kasi mga kapudibis, isang beses lang kami naman, kapag mukbang lang,
Doon lang kami kumakain. Kapag Sabado, Domingo, Linggo, Bingo. walang mukbang syempre. Kakain ako. Magmumukbang na tayo ng Sunday. Talaga. Mm. Meron pa akong. Mamumukbang tayo Sunday. Congrats. 4 times a week nyo na kami makikita. Sarap. Bakit ako tumitingin? Namiss ko ta. Namiss agad? Sabi sabaw. Totoo. Gusto ko si munggo. Nanay babes, ang bango-bango ng ano nyo. Pabango. Secure. Security. Ay, ano yun? Ano kasi pabango yun? Victoria's Victoria's Secret Security. Naalala kasi security eh. Security. Sisi Quinatsu, get well soon. Sisi ko. Ay, napan si Sinatsu. Sinisipon siya. Ay, get well soon, kumari kong tunay. Inom na maraming tubig. I love you. Soon makikita ulit ka namin. Huwag mong pabayaan yung sarili mong Barbie katawan, no? Barbie yung katawan niya, no? Sana all. Ang sexy. Ang liit ng braso niya. Sarap. Sige na yan.
Ano ngayon? Monday. April 18. Happy birthday po, Tita Esel Sanyuran. Happy birthday. Ayan. Army Lingad sa Salvador. Happy birthday, Ate Mids. Happy birthday po. Sa lahat po ng nagbe-birthday ngayong May ay April 18. Happy birthday po. Happy anniversary. Weeksary. Sa lahat na. Naubos yung kanin. Ay. Ay, thank you. Sarap. Malapit na birthday ni Bibi. Punta kayo. Punta kayo, manood kayo ng mukbang namin. Oo. Panoorin nyo kami kung paano kami katakaw. Ayan. Ayan. May nung sayang. Mm-mm. Bawal magtira. Hindi na natin maubos to eh. Kung sardinas yan, naubusin ko yan. Busog na busog ako kahapon. Yan. Hintayin na lang natin siyang matapos. Naglo-low carbs po kasi ako ngayon. Kasi dahil 4 times a week na po kaming magmumukbang ni BBM. Bawas rice po ako. Si BBM din niya kaya mag-cauli rice. Kaya ako na lang. Ayan. At gusto ko pong i-shoutout si Aunt King. Ayan, Sisi. Shoutout sa'yo, Sisi. Thank you so much sa suporta mo sa amin ni BBM. At kay Chen Lumubos. Ayan. Shoutout sa inyo. Love ko kayo, mga viewers namin. At sa mga sinanay babes, Marina Kaluya, shoutout po. Thank you so much po sa binigay po ninyong regalo sa amin ni BBM. At syempre kay Nanay Susan. Team Matibay, I love you so much, Team Matibay. At kay Frenny Kimi, Frenny It's Lenny, Frenny Rizali, I love you so much. At I love you po, Tikimi. Shoma, Shopaw, Kaya Payawa. I love you at kay Baby Allison, I love you, baby. Ayan. Tinulo yung ano ko. Gusto mo siomay, no? Shopaw. Ate Kimi, Ate Lea Payawan, I love you po. I Salamat love sa mga you. binibigay nyo. At syempre, Queen Natsu, I love you so much, Queen Natsu. Queen Natsu, I love you po, kumari kong tunay. Yan. Jason Laksamana, Your Wawa, Senior Mimi, Mads Ellen, Stella Batusin. Tita Edenia and Selay. Ayan. At sa next mukbang na po kami ulit magsha-shoutout sa mga members po namin at sa mga nagbibigay ng star sa amin sa next mukbang na po kami magsha-shoutout, ha? Ayan. Ay, kumain pa na ano. Game. Mga kaput, ay, ka-fam. Shoutout po sa inyo, mga ka-fam. Mayan, kapitbahay namin sila. Shoutout Mga sa inyo. kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie B, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie B. Yes. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love We you. love you.